I came here in 1986. Pagkatapos ng outster ni Marcos. Of course, para mag-work as domestic helper. Fortunately though, nung dumating ako dito ng November 1, 1986, 10 days lang akong na-standby, and I found work with an international women's organization based in Rome, yung ISIS International. So yung hindi ko pinangarap, hindi ko naman talaga pinangarap na maging domestic worker, parang ang nangyari, hindi ko rin pinangarap na maging international development worker ako on women's issues pa, and in Rome. So I think I was very lucky. And after that, hinanap ko ang community. I started joining one of the organizations hanggang sa after months, a couple of years, I became one of the leaders of migrant women's organizations dito sa Rome. Panganay kasi ako ng walong anak, no? And I came from a very poor family, struggling. And ang purpose ko talaga for coming to Italy is to help my parents because my siblings were still small. I came here in 1991 with my brother for a family reunification. My parents are nandito na sila since my mother since 1982. And then my father came here in Italy when I have 5 years old, 5 to 6 years old. Nung dumating kami dito, syempre, as a family reunification, hindi ko kakilala, especially my mother. Bago yung, para sa akin, yung family. Dahil first time na talagang I've been reunited with my parents. And bago yung school sa lahat. Fortunately, nakaya ko na magsikap, mag-aral in Italian within 1 year, natuto kagad ako mag-Italian. And so lahat ng aking background studies dito ko sa Italy nagawa. And I've studied interpreter and translation here in Italy. And right now I'm working for an Italian bank. In 2004, she was knocking at my door, searching for my mom, and doon parang nag-match talaga yung lack of background ko regarding Filipino community. Dahil syempre, umalak sa Pilipinas, child pa lang ako pagdating dito, hindi ako ganong nadikit sa mga community Filipinos dito sa Italy. So pinapasok ko siya, we started talking about Filipino, doon ko na feel na, ay, hindi lang pala ako nag-iisa. Kumbaga, meron pala akong pwedeng malapitan para tungkol sa paano makilala ko ang bilang Filipino here in Italy. Dahil kumbaga, lack of identity ang feeling ko noong past years. So starting that, nag-participate ako sa FWC. Nung nandun ako sa isang Filipino migrant organization, bagong dating pa lang ako, parang nakita ko ba yung kakulangan ng focus sa problema ng mga Filipino migrant domestic workers sa Rome. Kasi nung time na yon, around 1987, 1986, ang 70% ng Filipino migrants dito sa Italia ay babae. Gumawa kami ng maliit na project proposal. We also registered the Filipino Women's Council in May 1991. So, medyo matanda na ang Filipino Women's Council. Ang focus talaga namin is to find out ano ba ang situation ng mga Filipino women here. Ano ang pwedeng gawin? Si madaming dapat gawin. Ano ang pwede? Because of resources, of course. Maraming time na yon, yung mga Filipina domestic workers, pag pregnant sila, they were fired. Okay? Wala nang trabaho. Ang karamihan pa naman nun, walang papel. Undocumented. Kasi hindi pa masyadong uso nun yung, wala pang direct hire, no anything, no legal processes nung time na yon. So pag wala silang work, wala silang titirahan, wala pa naman ng mga families dito,
sabi ko, siguro mag-shelter muna tayo. Kasi yun pa lang muna. Yun. And again, hindi lang Filipino women ang pumunta sa aming shelter. There were African nuns who were trafficked, lumabas, ano, I call it trafficking. Meron ding mga Peruvian women who were victims of domestic violence. Wala namang pupuntahan kasi kami lang ang merong shelter among the migrant community at the time. Hindi pa masyadong uso nun yung shelter ng mga Italians for issues ng cases ng violence, no? Lately lang ito eh. In the past 10, 15 years, pero kami kasi matagal na 90s pa. And but with lack of resources, kasi hindi naman madaling manghingi ng pera, we were never been supported by the Italian institution, government, no? We didn't know how to write Italian proposals. So sabi ko, wag na lang i-close na natin ang shelter. And we did, like, pero tuloy pa rin tayo sa educating and re-educating women para sa kanilang empowerment, lalo-lalo na sa issue ng violence. We did a research, community action research. We were trained by one of our advisors who has become a member, kung paano mag-interview, paano mag-take notes, paano mag-analyze, mag-collate ng mga information. And then we came out with this book, Me, Us, and Them, The Realities and Illusions of the Filipina Domestic Workers. Sa Rome lang kami kasi maliit ang fund namin from the European Union. Ang basic na findings namin, no? Ang mga Filipinos dito hindi integrated. Hindi natuto ng Italian language, so hindi talaga ma-integrate. Saan ka kukuha ng lack of information ng where you go seek for legal counseling and advices for free? Kasi marami eh. There are so much. Ang isa pa, skills training and building. Kasi sabi nila, lagi na lang domestic worker. Bakit ba? No, diba? So yun yung mga ano. I'm just citing some of these. Kulang din ang cultural and political awareness and exchanges with the community. Parang nakafocus siya sa dito, wag muna sa atin, ano, dito. Capacity building, what is leadership? Kasi yung leadership na alam nila, lalaki yung leader, siya na lagi yung presidente, hindi na napalitan. Pagkatapos mag-election at natalo siya, gagawa na naman ng bagong organization. That's a pain, no? Painful yan. Nag-umpisa yung aming gender and development actually activity through a call from the United Nations Institute for Training and Research for the Advancement of Women, which is now part of the UN Women. They have seen the book, Me, Us, and Them, Realities of Filipina Domestic Workers in Italy. Sabi nila, we have money. Gusto namin kayong i-hire, para mag-research, to do a study on, no ba talaga ang contribution ng mga kababaihan, kababaihan at kalalakihan, ano, sa development sa Philippines. And so, they didn't want to hire a university. So, training na naman kami on our own. And gumawa kami ng isang very important project, which is called Gender Remittances and Development. The Impact of Remittances on Rural Development. Nung ginagawa namin yung isang development project namin ng maximizing the gains and minimizing the social cost of migration in the Philippines, yung mga family separations, you know, mothers leaving and so on and so forth, naiwan yung bata, ano na yung nangyari, they don't know each other, kagaya ng story ni Miss Donna. Nung ginagawa namin yung financial literacy, activities across the country, across Italy, nakita namin yung pinapadala, parang naririnig namin na pinapadala palang pera, kaya pala ang dami galing sa Italy, hindi lang galing sa sweldo. Parang it's like, parang bomba, no? Saan galing yun? Inuutang pala. Utang sa banko, utang sa 5-6, na karamihan Filipinos, financial institutions, yung magagandang mga Macintosh, iPhones, gadgets, kukuhanin nila sa mga
anong tawag doon? Stores na nagpapautang, no? Tapos babayaran ng unti-unti. Kasi they cannot eh. Kasi dun sa study namin ng gender remittances and development, meron doon na ang average na pinapadala sa Philippines ay 350 euros a month. Okay? Yun yun. Kinonsult din namin yung Italian Central Bank kasi para malaman ang official data, ang mga ibang research institutions ng Caritas, nag-match yung mga statistics nila at saka yung mga interviews at ginawa namin at the ground level, no? Iisa. Eh bakit umabot ng 900 million euros yung remittances ng 2010? Sabi ko, bakit? Kasi dinivide ko 2,000, hindi naman lahat ng 134,000 tayo noong 2,000. 134,000 Filipinos in Italy na mayroong work permit, hindi naman lahat sila ay working. Kasi may ilang bata, may mga mother, may mga pare, may ibang ano. No? So, kinuha ko pa rin yung data sa Italian Statistics Office. Ilan ang working? Dinivide ko sa 900 million euros na pinadala ng 2010. Sabi ko, lampas, bakit? And then, yun na nga, nung nagkakonduct kami ng financial literacy across Italy, meron kaming tanong na, magkano pinapadala nyo? Lumalabas na actually, yung istorya na utang pala, hindi lahat naman pala ay sweldo, lalong-lalo na ngayon, because it's not just coming out now. When I was talking earlier about our shelter, there were cases of violence already, no? Ngayon dahil yung mga drugs and alcoholism, hindi lang naman sa mga Italians or sa buong Italy, but also the Filipinos, no? Problema yan. So nadagdagan yung issue ng violence, domestic violence. And I could be a witness to that kasi madalas ako sa korte doing translation works, no? Hindi lang yung 5-6, kundi yung cases of violence. So sabi ko, okay, wala tayong masyadong research ngayon. Nag-formulate kami ng training, not a training module, but nag-formulate kami ng modules on gender and development. Parang yung basic women's orientation seminar, no? For boys and girls, for men and women. Tuwan-tuwa kami kasi yung previous training ko noon was with women from the Philippines, and when they come here, talagang tinutuloy pa nila ang pagtuturo. And ginagawa na namin yung ngayon, we conduct gender awareness and introduction to violence against women. Hindi pwedeng iangat kagad na ganun, ano? Dahan-dahan. Hindi namin ma-reach out lahat, but of course with the help and collaboration of the Philippine Embassy and other women's institutions dito sa Italy, because we collaborate with them. When we need rooms, we have, you know. So we have conducted a number of it, and we would like to focus on that. Kasi yung remittances, iwanan muna namin yung issue ng money kasi I do not know what the solution to that is, and I don't want to, you know, comment on that. Kasi sabi nga namin sa Philippine Women's Council, we don't have all these resources. Ito lang yung kaya natin. So hindi na naman siguro bata ang ating mga kababayan. And there are other organizations working on other issues. Ang concentration namin is gender and development. Pero yung parang pamaypay ba? Hindi lang yung gender issues, kundi of course, development issues, no? That's how, you know, we have developed from 1991 up to now. When I joined FWC, yung talagang nakita kong mission and vision ng FWC is break the chain of poverty. Tagang, ayun na na-fix sa utak ko dahil sabi ko, tagang very nice yung goal na gustong ma-reach ng FWC. Dahil kasi nga, nung kamot dito ako lumaki, nakita ko yung tagang differences ng situations ng mga Filipino here in Italy, especially women. And yun yung tagang parang tumulong sa mga kababaihan to empower them. Dahil kasi nga, especially sa mga, especially Filipina, para sa mga Italiano, Filipino are always willing to say yes for everything. FWC is trying to
break this tradition, habitude, na nakasanayan kasi nung Filipino talagang laging umoo. What we are trying to do is to empower them na merong ibang kakayanan na pwedeng gawin ang mga bawat isa sa atin. And especially women, gustuhin lang. Kasi nga, for Italians, nasasabi nila ang mga Filipino laging available. Lagi silang, hindi sila nanggugulo sa community, hindi sila nanggugulo sa mismong Italian society. So, FWC is trying to empowered, and yun nga, nag-lead kami ng mga training about regarding empowerment and leadership. Especially sa mga ating kababayan, dahil kasi nga, bukod, syempre, we have to start sa ating mismong small parts sa mga bahay natin. And then, dahan-dahan, syempre, para siyang stone na hinagis mo sa tubig, na dahan-dahan kumakalat siya. So, ang gusto namin is, yun nga, bigyan ng awareness ang bawat babae na sa mismong inner part niya, sa loob ng kanyang sariling bahay, she can be empowered. And FWC is also yung nag-a-advise, nagka-counsel kung kailangan nila ng tulong, kung saan, kasi usually nga, ang barrier ng mga Filipino is language. Till now, marami pang mga kababayan ang mga hindi marunong magsalita ng Italiano. So, nahihirapan sila kung saan pupunta para makahingi ng tulong regarding health, regarding financial issues, regarding security issues. So, we also made a guide for Filipino community, telling them also regarding the rules in the Italian society, kung paano yung paggawa ng yung processing ng documents, giving them some addresses kung saan sila pwedeng lumapit for free, for health, for other needs ng mga bawat kababayan natin. And sometimes pag nahihirapan nga yung mismong mga kababayan natin na magsalita, we do intermediation. Sinasamahan namin sila mismo. We do intermediation also, tulong sinabi ni Chato sa korte, tagang sinasamahan namin mismo yung mga kababayan natin, yung mga hindi nga ganong marunong magsalita regarding especially sa violence issues nga. And FWC made also yung sinabi nga kanina na financial literacy through Italy. Doon namin taga nakita na kailangan talaga ng mga kababayan natin ang budgeting or how to manage their money. Dahil nga, till now, katulad nga, nagtatrabaho ako sa isang Italian financial institution, sa isang banko, kita ko talaga sa mga bawat ibang lahi, mga Filipino ay hirap umangat sa sariling. Kumbaga, parang laging kulang yung kanilang sweldo. Kasi nga, I think, laging may problema. Kumbaga, may problema sa Pilipinas, may problema dito. Laging sagad. So, with our training, financial literacy, we hope na natulungan namin ng kaunti, kumbaga, how they can budget yung kanilang income. Especially, para ma-realize din nila kung saan ba talaga napupunta yung mga perang pinapadala sa Pilipinas. Dahil kasi nga, minsan, padala na lang padala, hindi alam kung saan napupunta. And normal, kung malayo ang magulang tinatry na i-cope ang pagkawala physically with money, materials. Kaso nga lang naman, hindi naman din alam. Siyempre, iba yung vision na nakikita ng mga nasa Pilipinas kung ganong kahirap. Paano kitain yung perang ng mga magulang na nandito. So with this the training, parang ginising namin mga bawat kababayan natin na okay lang na tumulong, but hindi yung forever. Kailangan din naman magkaroon ng responsibilities yung nandito and then yung receiver sa Philippines. Yung important message na gusto ko sanang ipaabot kay President sa gobyernong Filipino, no? Naka-focus pa rin sa migration na sana naman yung mga kababaihan, lalo mga kababaihan, hindi naman yung parang mapuwersa na umalis, no? So that para kumita lang. So siguro pag, you know, improving more yung employment issues natin,
and I know kahit na, I mean, I've been away for 29 years or 30 years, naka-umuwi naman ako, nakikita ko talaga marami namang developments na nangyari, lalong-lalo na ngayon, ano? Lalong-lalo na ngayon. Sana nga mabawasan na yung migration. Kasi parang nakita ko sa mga research works namin, hindi naman nakatulong yung remittances talaga. Kasi marami na uwi lang yung pera sa walang kwentang mga bagay. Na-invest ba yan? Yung mga research works namin, sa totoo lang, kung babasahin ito ng marami, no? Negative yung results, no? Negative hindi lang in terms of economic, kundi yung relationship with your family. And it has ruined families. Pag may dumadating dito na bago, sasabihin ko, naku, naiwan na naman yung mga anak niya, no? Or nanganak dito, uuwi doon yung... Sana wala nang ganon. Tumataas na yung mga sweldo, mababa naman yung sweldo sa Hong Kong, sa ibang bansa, kahit sa Italy, wala nang trabaho. Sana yung ipopromote natin yung local development through local employment, no? Palagay ko kaya yun. As a second generation, grew up here in Italy, gusto ko sanang ibigay pansin sa ating presidente yung situations ng mga kabataan or kabataan na sabi natin na galing from Philippines, from here, dahil syempre malaki nga yung impact para sa kanila ng pagpapalit bansa, pagsasama sa mga magulang. Because right now, we're having a very big problem with second generations, with third generations also, for early marriage, drugs problems. And karamihan ng mga kinukuha ng mga magulang for family reunification ay sabihin natin, nawawala sa landas, hindi na makontrol ng magulang. So, kumbaga, bigyan pansin ng mga kabataan from the Philippines pa lang, kumbaga, bigyan sana ng support also yung mga naiwanang bata sa Pilipinas, ng mga magulang, dahil syempre naman, mahirap para sa magulang iwanan ang mga sariling anak, but mahirap din naman para sa mga anak tanggapin yung situation. Dahil kumbaga, hindi sila yung, so, oo, para sa, dahil usually sinasabi na sa para sa, for the future ng mga anak, kaya umalis ang mga magulang. But kailangan din naman ng mga magulang i-share sa mga anak yung problems nila they're facing. Kasi minsan, lack of communication ang nangyayari sa mga family. So kung magatulungan yung mga kabataan sa atin na ma-face yung problem ng distance from their parents, and yung mga kabataan naman dito sa Italy, we're trying to give them support how to face the difficulties here in Italy with their parents, with a new situation, new language, to avoid these very breakups ng drugs. And kasi maraming problema yung mga kabataan dito sa regarding drugs, early marriage, and especially sa integration nga kasi. Dahil kasi yung iba talagang pumupunta, kinukuha ng mga parents before 18 years old, but hindi na sila nag-aaral. So integration is very important, especially to have access in sa mga trabaho, dahil meron marami namang posibilidad ngayon dito sa Italy, but yung mga kabataan is medyo nawawala sila, dahil syempre pag nahirapan sila sa language, lumalayo nila sa mismong mga parents, lumalayo sa mga trabaho na pwede naman nilang at kaya naman nilang harapin.